Welcome to Cleverness 101 Craft. For today's video tutorial muna tayo kung paano mag-add funds sa SMMAGENTS. Sa mga hindi pa po nakakaalam, ang SMMAGENTS ay boosting site ng mga social media platforms tulad ng Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, I think Telegram pwede rin. Okay, without further ado, let's get started. Punta muna tayo sa site, then click mo yung add funds. Okay, palitin natin ng konti. Enter the amount. Sa akin, 200 lang. Lalagay ko muna kasi wala tayong alam na sa perahan. Then, click nyo lang yung pay now. And click nyo yung let's proceed. Yan, click nyo lang yan. And then, loading pa siya. Pupunta kayo sa GCash, lagay nyo yung number nyo. Yan, ilagay nyo yung number nyo ng GCash. Then, may magte-text na OTP. Ilalagay nyo lang siya dyan. Okay, ang tagal. Ayan na. 721460. 721460. Then, click next. Lalagay nyo yung password nyo sa GCash. Okay, next. Then, click pay now. Yan, pay. Click nyo rin yung proceed para maging okay na. Then, yun na. May funds ka na sa site ng SMMAGENTS. Then, punta tayo sa site ng SMMAGENTS. Enter nyo lang yung username and password nyo. Kailangan kontaktan for security purposes. Okay. Then, titingnan natin kung may funds na talaga. Yan. Successful. May funds na tayong 200. Okay. For more tutorial, click nyo po yung subscribe button below and click the notification bell for more tutorials na i-upload ko. No more quiz muna for today. Bye-bye.